Naki Maria. Bakit nangyari itu sa iyo, anak? Diyos ko, tingnan mo ako. Bakit ganito ang pagsubok sa akin? Ang sakhaw ni Aling Elena ay pinung-pinung paghati. Ang hapatak malat at mapait na liha ay sinot-sinot na dimaloy sa kanayang hapisngi. Nakupo si Ana sa isang sulok, ang kanayang mata ay namamaha at nakatingin sa malayo. Ano na ang mangyayari sa kanayang bihay? Si Ana ay isang estudyante sa ika-tinbaitang sa mataas na paaralan sa USA. Kilala siya bilang pinakamahandang dilak sa klase dahil sa kanayang kakit-akit na hitsira. Marami ang nakakahisto at himahanga sa kanaya. Sa kanayang kabataan, si Ana ay nahing padalos-dalos at nakmaong isang lalaking manluluko. Nang malaman niyang buntis siya, bigla na lamang itong naklaw na parang bila. Lahat ng kayan at paninisi ay bimaksak sa kanayang mirang habalikat. Hey! Nanay! Nakbuntis po ako, ano na ang gagawin ko? Si Ana ay humihikbi at nakmamakawang tulong sa kanayang ina. Diyos ko! Pinag-aral ka ng mabiti tapos magpapakalantot ka. Nakaon ang lakin ang problema. Nanay, nagsisisi na po ako. Nakang bilak ako sa kanayang matatamis na salita. Isa siyang basirang lalaki. Tawagan mo ang lalaki, kakusapin ko ang iyong ama at pipintahan namin sila para makpalam. Nakakaya naman kang itatapon ang bata. Nanay, timakas na po ang lalaking aun. Hindi po siya dito. Si Aling Elena ay halos mawalan malay nang marinig ang sinabing kanayang anak. Hindi niya maintindihan kung bakit nakakahisto ang kanayang anak sa isang lalaking walang pinanghalangan. Ana, paano mo siya nakilala? At least dapat may paraan para kontakin siya. Hey! Nanay, binlock niya po ako sa Facebook at sa telepono. Anak ko! Bakit ang tanga mo pagdating sa pag-ibig? Ano na ang gagawin natin ngayon? Anak, ipalaklak mo na lang at magsimilang bahong bihay. Iwag natin ipalam sa iba ang tungkol dito, itataho natin. Ipalaklak. Hindi ako sang-ayon diyan. Ang pagpapalaklak ay pagpatay. Kahit ano pa man, ang bata sa iyong sinapipinan ay anak mo, apo ko. May karapatan siyang mabihay. Kung gagawin mo magkakasala ka at hindi ka mapapanatag. Ano pong gagawin ko, nanay? Ayokong mapaya at masabihang babaeng walang mudo. Mayroon pa akong bihay at pag-aral. Sige, magpakasayon kami na sa pag-aral, pag-isipan namin iyong ama kung ano ang dapat gawin. Ang atmosfera sa loob ng bahay ay tensionado. Si Ana ay umiyak, si Aling Elena ay humihikbi. Ang isang pamilyang payapa at masaya ay nakiludol sa kamalian ni Ana. Nang habang aun, nang mahimbing na natutulog si Ana, sinabi ni Aling Elena sa kanayang asawa ang tungkol sa kalagayan ni Ana, mang tunay buntis po si Ana. Lampas 2 buwan na. Ano? Sa mang tunay ay nakilat at pagkatapos ay nakalat. Kiminot ang kanayang nua, namila ang kanayang mata at sinentok ang mesa. Paano nangyari ito? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Si Aling Elena ay nanghanginig sa takot dahil sa reaksyon kanayang asawa, ngayon ko lang din po nalaman kaninang imaha. Pinakalitan ko na rin siya. Diyos ko! Anong klaseng pagpapalaki ito? Labang ilang taong lang pa lang, naklalandi na, tapos iving bahay na buntis. Sino ang magpapakan sa kanaya? Paano na ang pag-aral niya? Makakangsang lamom na lang siya. Mang tunay, alam kong halit ka, pero hindi naman natin pwedeng pabayaan ang ating sariling anak. Sa mang tunay ay bemintong hininga, kimihan sa karilayo sa kanayang bulsa at nakbihang isok, pinahirapan nating palakihan ang ating anak, tapos hanito ang ikakanti niya sa atin. Nakakaya sa ating makakamah anak at kaibigan. Hindi ko ito matatanghap. Nasaan si Ana? Papalain ko siya ng hesto. Hindi natin siya tiniruan ng maayos kaya siya nakakanayan. Mang tunay, mahina ang katawan niya dahil buntis siya, baka makasakit kapag pinalo mo.
Saka apure natin ang batang nasa sinapipina niya. Ngayon mo pa siya pinagtatanghol. Mas gegesteen kupang wala akong anak na kanan. Bata pa siya at walang kamiwang-miwang. Nakalit din ako nang malaman ko pero anak pa rin natin siya. Belang kamahalang hindi natin pwedeng pabayan ang ating anak kapag nakamali siya. Ano na ang gagawin natin ngayon? Nang habang aun hindi natilok si Aling Elena at ang kanayang asawa nakisip silang iba't ibang paraan ipang malitas ang problema. Dahil ang kanilang pamilya ay relihiyoso hindi nila papayagan ang pagpapalaklak. Bawat bihay ay mahalaga walang siniman ang may karapatang bawin ang bihay na yaon. Kinabukasan namamaha ang mata ni Aling Elena at pahot na pahot ang kanayang katawan. Ana, gemisin ka na. May gusto akong sabihin sa iyo. Opo. Si Ana ay bimangon at nakpunta sa kanayang ina. Anak, nakisip kami nang mabiting iyong ama tungkol sa bahay na ito. Ano sa tingin mo? Makikinig po ako. Ipanhanak mo ang batang ito. Kaming iyong ama ang magpapalaki sa kanaya at pagkatapos mong manghanak babalik ka sa iyong pag-aral. Pero po hindi ko po. Kakayanan ang kapanlalait ng ibang tao. Hindi po ako pwedeng pimasok sa paralan na bentes. Iyon ang dahilan kung bakit ka namin ipagpabakasan sa pag-aral at pipinta tayo sa Mindanao para imiwas sa tsismis. Kapag nanghanak ka na babalik na tayo sa ating probinsya. Pero po hindi pa po ako handang maging ina. Mayroon pa akong kinabukasan, hindi ako pwedeng magpabintis. Napag-isipan na namin ang lahat. Kapag ipinanghanak ang bata, ampunan namin siya. Tayo-tayo lang ang makakalam nito. Ang bata ay magiging kapatid mo. Ang kapatid mo. Ito ang pinakamagandang solusyon sa ngayon. Samahan mo akong pumunta sa paralan, sasabihin ko na hindi maganda ang iyong pakiramdam kaya ko magpabakasan. Hey! Maraming salamat po sa inyo, Nay, Tay, sa pag-alala at pagsasakripisyo para sa akin. Talagang nagsisisi po ako, patawarin niyo po ako. Tama na, hiwag ka nang imiyak. Magpakatatak ko. Nanghari na ang nanghari, wala na tayong makakawa. Gawin mo itong aral sa iyong bihay at hiwag ka nang makakakamali-mili. Opo, tanda ko po. Pinait ni Ana ang kanayang haliha at si Mama sa kanayang ina. Ayon sa plano, si Ana ay nanghanak nang hindi alam ng iba maliban sa kanayang pamilya. Ang sanghol ay may timbang na 2 kilo, isang malisok na batang lalaki. Nang hawakan niya ang kanayang anak, bumiwas ang kanayang haliha. Sa wakas pagkatapos ng lahat ng pahirap, ang bata ay isinilang. Mayroon siyang pagkakataong magsimilang mili. Anong gusto mong ipanghalan sa iyong anak na lalaki, Ana? Rafael po kaya, Nay. Gusto kong maging matatak at malakas siya, hindi natatakot sa mga pagsubok. Magandang panghalan. Nay, Macmillan ngayon magiging kapatid mo siya, hindi ba? Tama, siya ang iyong kapatid. Kalimitan mo na ang nakaraan at mamihay ka na parang walang nangyari. Opo, gagawin ko po. Sa bagong semester, si Ana ay bumalik sa paralan. Ang buong klase ay masayang sumalubong sa kanaya. Ang layunin ni Ana ngayon ay makaral ng mabiti at makapasok sa universidad na gusto niya. Tungkol sa pag-ibig, ito ay isang bahay na kinasasiklaman niya. Lumipas ang panahon, si Rafael ay 2 taong lang na. Ang bata ay tsita at masinirin, lahat ay nakmamahal sa kanaya. Si Ana ay nasa inang taon ng kolehiyo sa isang kilalang universidad sa Manila. Dahil malayo siya sa bahay, paminsan-minsan lamang siya imiwi. Sa bawat pag-iwi niya, si Rafael ay nakabuntot sa kanaya, ate. Dimating ka na. Ngimiti si Ana at binihat si Rafael at naklaro sa buong barangay. Si Rafael ay masayang timawa na parang araf. Sa pagtingin kay Rafael, naramdaman niya na ang desisyon niya noon ay tama. Ang kanayang pamilya ay mas masaya at mas nakmamahalan dahil kay Rafael. Ang kanayang kamahalang ay nakmamahal at nakpapalayaf sa kanilang anak. Kung saan man sila magpunta, laki nilang kasama si Rafael.
Ang kanayang pamilya ay isang modelong pamilya na pinapangharap ng maraming tao. Ang lihim nuwang nakaroon ay nanatiling nakataho walang siniman ang nakakalam. Pagkatapos ng kolehiyo, nakpasaya si Ana na manatili sa Manila para magtrabaho. Ang kanayang kamahalang ay sumiporta sa kanayang desisyon. Si Ana ay nagtrabaho ng husto at nagtatak ang kanayang panghalan sa kanayang trabaho. Baka man hindi siya madalas imiwi, araw-araw siyang tumatawag sa kanayang ina ipang kimustahin at magkwentong kanang hariduan. Halo, Nay. Anak, kimain ka na ba? Kimain na po. Pero miss ko na ang litong bahay. Sana po makakan akong lito niyon ngayon. Imiwi ka na lang. Bikang bibig ka ni Rafal, araw-araw tinatanong niya kung kailan daw iwi si Ate Ana. Naki, kawawa naman. Pero marami po akong trabaho, hindi ko po maayos ang schedule ko. Importante ang karier, pero 25, 26 ka na, hanap ka ng mapapanghasawa, baka timanda ka na at wala nang makahisto sa iyo. Ang layo niyo naman makisip, bata pa naman ako. Daan-daan lang po. Anong daan-daan pa, nuwang kasing edad mo ako, 3 taon na kaming kasong iyong ama. Iba na po ang panahon ngayon. Hindi na gistong hababa na magpakasal ng mga, dapat may karier mina. Nga pala, bakit hindi niyo pa po ako naipapakilala sa manliligaw ko? Hindi po ba kayo natatakot na makisa na lang ako? Hindi po ako nakisip ng hanuan. Hindi ko pa lang po nakikita ang taong nababahay sa akin. Iwak kang masyadong mapili. Kung sino ang nakmamahal sa iyo, mahalin mo rin. Malayo ka sa amin at walang kasama, nakalala kaming iyong ama. Iwak po kayong makalala, Nay, ayos lang po ako rito. Kapag nakaroon na akong boyfriend, sasabihin ko po sa inayo. Tandaan mo an. Sige, tutiran ko pa si Rafal, ikaw rin magtrabaho ka ng mabiti. Opo, bayan Nay. Binaba ang telepono. Bementong hininga si Ana. Pagkatapos makipag-isap sa kanayang ina, miss na niya ang kanayang pamilya. Kailangan niyang tapisan ang kanayang trabaho at imiwi sa lalong madaling panahon. Sa Manila, maraming nanliligaw kay Ana, ngunit wala pa siyang nakagustuhan. Sa totoo lang, pagkatapos ng kanayang inang relasyon. Inti-inti niyang isinara ang kanayang puso, ayaw na niyang imibig pa. Ano ba ang pag-ibig? Isa lamang itong panluluko at kasinanghalangan. Minahal niya ang isang tao ng buong puso, ngunit ang natanggap niya ay sakit lamang. Iniwan siya nito sa isang nakahiyang paraan. Bumihos ang kanayang haliha, hindi niya alam kung kailan siya makakaroon ng isang payapang lugar na kanayang masasandalan. Matagumpay na natapos ang proyektong kanilang kumpanya, himingi si Anang isang lenghong bakasan sa kanayang manager ipang imiwi sa kanayang probinsya. Dahil nagtrabaho siya ng husto, pinayagan siya ang kanayang manager. Tiwang-tiwa si Ana, tinawagan niya agad ang kanayang ina ipang ipalam ang kanayang pag-iwi at nagpunta sa palengke ipang bimili ng kapasalubong para sa kanayang pamilya. Marami siyang binili, halos mapino na ang kanayang maleta. Siguradong magiging masaya at maklalan siya ang mas maraming oras sa kanayang pamilya. Nang marinig na iwi si Ana, hindi nakatilok ang kanayang kamahalang at si Rafal sa sobrang pananabik. Nay, iwi na po ba si Ate Ana? Anak. Ay. Kapag imiwi si Ate Ana, ipapakita ko sa kanya ang hamarka ko nang hina ako sa klase. Ang galing ni Rafal. Siguradong matitiwa si Ate Ana kapag nalaman niya yan. Sana nga po. Nay, bakit ang layo ang akwat namin ni Ate? Noong limaki na ako, nagtatrabaho na siya, hindi kami ganong nakakasama. Si Aling Elena ay medayo nakilat sa tanong ni Rafal. Nakisip siya saglit at pagkatapos ay sinabi, mas mabiti na may akwat kayo, mas mamahalin at alahan ko ang iyong ate, hindi mo ba gusto? Gusto ko rin naman, pero ang layo ang akwat namin kaya hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa kanaya. Saka baka kapag nakasawa na si ate at nakaroon ng anak, hindi na niya ako papansinin. Diyos ko! Ang lalim naman ang iyong inaisip.
Kait anu paman maokapore ni ate ana tutuyan ha. Siempre naman maokupusi ate ana mahal na mahal. Pakiramdam ko may isang invisible cord na naktidichtong sa aming dalawa. Kung iniyak siya, masakit sa akin kung masaya siya, masaya rin ako. Kung ganon kapag imiwi siya, samahan mo siya lahi. Opo. Pagkatapos magsalita, nakikap ang bata at natilog. Si Aling Elena ay nakaupo sa tabi at naisip ng malalim. Si Rafael ay siyam na taong gelang na naintindihan na niya ang ilang bahay, dapat na ba niyang sabihin ang katotohanan. 8:00 imaga, nakaiwi si Ana sa bahay. Masayang sumalubong ang kanang pamilya, si Rafael ang pinakamasaya. Mga 5 oras pa lang gising na siya at naghihintay kay ate. Ang aga mo namang gumising, Rafael, lagi kitang ginigising ng pagkatagal-tagal. Ngayon po kasi special day, hindi ako makatilog. Gusto kong hintayin si ate. Ganon ba? Pero maga pa. Kapag dumating na ang ate mo, tatawagan kita. Hindi na ako makatilog. Nang makita si Ana, tumakbo si Rafael at niyakap siya, dumating na si ate. Ang saya-saya ko. Mabait ka ba rito habang wala si ate? Opo. Nakamit ko po ang pinakamataas na marka sa klase. Ang galing. Sige, begin kitang regalo. Tumango si Rafael, naghihintay. Binuksan ni Ana ang kanang maleta at kinihang isang bagong larian na nakakalagang halos 2,000. Kiniha ni Rafael, simagaw at nagsaya, ito ang lariang gustong-gusto ko. Salamat ate. Gusto ko pong madalas kayong imiwi. Kung pwede, ayusin ko para makaiwi at makipaglaro sa iyo. Promise. Promise. Masayang naktawanan ang dalawa. Kompleto na ang pamilya nakakaramdam ng init. Para ipaktiwang ang pag-ibig kanyang anak, si Aling Elena ay nakpunta sa palengke at pimiling maraming pagkain, malalaking bag na pino. Si Ana ay naglinis ng bahay, pagkatapos ay isinama si Rafael at naglaro. Sa hapagkainan, masaya at nakakaisa ang lahat. Nagsalita ang ama ni Ana, anak, sa tiwang malayo ka sa amin, lagi ka naming namimiss. Sana limipat ka na lang dito para makasama namin. Opo, maraming oportunidad sa Manila, gusto ko pong magtagal doon ng ilang taon, makaipon ng kanti at pagkatapos ay pag-isipan ko. Mayroon ka na bang boyfriend? Mahanap ka na lang doon, kung hindi, ako na ang mahanap para sa iyo. Tungkol sa pag-ibig, hindi ko po alam, gusto ko lang pong maging malaya at masaya. Kahit ano pa man, dapat di man ang lahat sa bihay may asawa. Kung makasawa ka ng magiging masaya ka rin, gusto ko nang magkaroon ka apo. Sa susunod na mga taon, magiging lolo ka na. Gusto ko masaya ang kamahalang ni Ana. Si Rafael lamang ang hindi masaya nang mabanggit ang tungkol sa kasal ni Ana. Kimain siya ng kanti at lumabas sa likod bahay ipang maglaro ng mag-isa. Nakita ni Ana na kanti lang ang kinain ni Rafael kaya tinanong niya siya, ngunit hindi siya pinansin nito at tumakbo. Tinignan ni Aling Elena si Ana at sinabi, "Nakwento sa akin si Rafael, natatakot daw siya na kapag nag-asawa ka, pababayaan mo siya kaya siya nakakanayan. Mamaya pagkatapos kimain, mag-isap kayo." Ganon po ba, Nay? Masyado siyang sentimental. Sige, kakausapin ko siya. Si Ana ay lumapit kay Rafael, inolaf siya, "Rafael, hiwag kang imipo dito mag-isa, kakahatan kang lamok. Si mama ka na sa loob. Ate, hiwag ka pong mag-asawa. Hiwag kang mag-alala, hindi ako mag-asawa. Sasamahan na lang kita." Talaga po. Hiwag kayong magsisinungaling ha. Sinasabi ko ang totoo. Dahil inolaf siya ni Ana, masaya na ilit si Rafael. Naktawanan at naglaro ang dalawa. Sa mga araw na yaon, si Rafael ay halos hindi humiwalay kay Ana. Ngayon, si Ana ay makikipagkita sa kaniyang mga kaibigan noong high-school. Sa ina, si Ana ay makisang pupunta, ngunit gusto ni Rafael na si mama kaya isinama niya ito. Pagdating doon, nakilat si Ana sa pagdating isang tao.
Ang tong itu ay ang tong kinasisiklamania halit no halit siya. Bakit siya naririto? Si Ana ay nachtataka at naisip. Nang makita ang gripo si Ana, masaya sila, piniri siya, wolf ang tahaw na nating hende nakikita, ang handa-handa muna. Naki nachluluku kayo. Ganito pa rin naman ako. Mas mahanda ka paan hakay sa nuwing hegeswul nakakativa. Iwag na kayong hanen, normal lang ako. Pinapangkitiniyo ako. Nakisap ang gripo ng masaya. Si Ana ay hindi masaya nang makita niya ang lalaki na nakupuduan gesto na niyang imalis. Mabilis na naksalita ang isa sa gripo, napakaswerte at karanghalan para sa atin na imbitahan si Rishun Hayon. Si An Hayon ang manager ng Giatene, isang sikat na kumpanayo sa Sibichitay. Pimalakpak ang lahat. Sinibikan ni Ana na makpanghap na masaya. Pagkatapos imipo ng kanti, nakdailan si Ana na isasama niya si Rafael sa banayo para kimama. Nang imalis si Ana, tumayo rin si Rico at sumunod sa kanaya. Naksalita si Rico, Ana, may gusto akong sabihin sa iyo. Lumingon si Ana, hindi komportable, ano ayon? Gusto kong himinging tawad sa nangyari noon. Torpa at tanga ako noon. Halit na halit si Ana, nginit mahinaon pa ring sumagot, walang nangyari sa atin kaya bakit ko himinging tawad. Noon ta na yaw. Sabi mo bentes ka. Nakpanghap lang ako noon para mahalin mo ako pero wala talaga. Diyos ko, bakit mo ginawang biro iyon? Nakalala ako sa loob maraming taon. Sa gana kalimitan na natin ang nakaran. Ayoko nang pag-isapan pa yaw. Ayos kang hanan. Pagkatapos maksalita, imalis si Richo. Hindi na napigilan ni Ana ang kanayang emosyon. Timakbo siya sa banayo at imiyak ng malakas. Ganilo niya ang kanayang biyahe sa loob mahabang panahon na ngayon makangilang siya ang tawad. Talakang basiran siya. Tungkol kay Rafael, ayaw niyang ipalam dito. Kung malaman niya ang lahat, masisira ang lahat. Ayos ang kanayang biyahin ngayon, mas mabiting hayan na lang ang nakaraan. Nang makita ni Rafael na hindi limabas si Ana sa banayo, nakalala siya at imiyak. Nang marinig ni Ana ang yak, tumakbo siya, na mamaha ang kanayang mata. Rafael, hiwag kang imiyak. Hey! Akala ko may nangyari sa iyo. Wala naman, sumasakit lang ang tiyan ko. Ganon po ba? Bakit pila ang mata niyo? Napinta lang ang alikabok sa mata ko, ayos lang. Ate nakakainip dito, gusto ko nang imiwi. Sige, imiwi na tayo. Nakdailan si Ana at imalis. Nakita ang lahat na kakaiba ang kinikilos ni Ana, nginit hindi na nila pinansin, nakpatiloy sila sa pakisap. Nang mabanghit ang tungkol sa hegeswul, naksalita si Yenay, class president noon, alam niyo ba, marami pa rin akong tanong tungkol kay Ana. Ano hen? Naalala niyo ba noong nakpunta siya sa school para makpakasayon? Makasiyang sakitin at mahina, bagaman ilang araw pa lang ang nakalipas, masaya at malakas pa siya. Narinig ko rin na nakasakit siya kaya himinging pakasayon ang kanayang pamilya para makpakamot sa Maynila. Parang may kakaiba sa dahilan na yawn. Hindi ba't laki siyang malakas? Tapos biglang nakasakit. Bukod pa rito, maraming tsismis ang kimalat noong taon na yawn. Narinig ko rin ayon. May naksabi na nakbentes daw siya kaya lumipat sa Maynila para manhanak pero parang hindi ka panipaniwala. Hanayan ang bihay, walang nakakalam kung ano ang mangyayari. Saka hindi ba't noong taon din na ayon nang hanak ang nanay ni Ana? Bakit nakataon na ganon? Sigiradong may sekreto dito. Hayaan na natin, matatanda na rin naman tayo, bakit pa natin babalikan ang nakaraan? Hayaan na natin. Nakakahilo ang lahat. Narinig ni Rico ang buong isapan, pakiramdam niya ay may sekretong itinatago. Ang batang isinama ni Ana ay kamukha niya noong bata pa siya. Posible kaya na nakbentes si Ana noon at anak niya ang bata. Nakpalit-ilit ang katanong sa kaniyang isipan. Hindi siya mapakali, gusto niyang malaman ang totoo.
Ana, anu batalaga ang tinatago mo sa akin. Pag-isip ni Richo. Simila nang imiwisila mila sa tsafe, si Ana ay malungkot at nakmimukmuk, madalas po siyang nakakalat. Ang kanyang pamilya ay nakalala ng husto, ngunit kahit anong itanong nila kay Ana, hindi siya sumasagot. Nang makita ni Rafael na nakakalat ang kanyang ate, hindi siya lumalapit, naklalaro na lamang siya makisa sa isang sulok. Habang nang bumangon si Aling Elena para imihi, nakita niya si Ana na nakaupo sa bakiran, imeyak. Nakalala siya, imipo siya sa tabi nito at naktanong, Ana, bakit ka imeyak makisan ngayong gabi? Ano ang nangyari? Sabihin mo sa akin. Nay, nakita ko po ang masamang lalaki noon. Ano? May sinabi ba siya sa iyo? Nahisap po kami, ngunit itinago ko ang tungkol sa nakaraan. Ayaw kong mahilo ang bihay ko. Ginawa mo ng tama, hindi na dapat pang balikan ang bahay na ayon, kalimitan mo na. Pero nay, nasasaktan pa rin ako. Napakasama niya, pero nang makita ko siya ilit, naramdaman kong mahal ko pa rin siya. Napakatanga ko, hindi ba nay? Mahirap sabihin ang tungkol sa pag-ibig, siguro dahil siya ang iyong inang pag-ibig kaya ka nakakaramdam ng ganuan. Bukod pa rito, mayroon kayong anak, hindi mo iyon may tatanggi. Nay, sa ganitong sitwasyon, dapat ko bang kalimitan na lang ang lahat at mamihay ng masaya? Anak. Iwag mong hayon ang nakaraan na pahirapan ko, hanapin mo ang iyong kaligayahan. Mas mabitin iwag na itong ipalam sa iba, pati na rin ang tungkol sa nakaraan. Nay, gusto ko pong bumalik sa Manila. Kapag nakikita ko si Rafael, natatakot akong hindi ko kayang pigilan ang aking emosyon. Sige, bumalik ka na, ako na ang bahala rito. Opo, maraming salamat po. Niyakap ni Aling Elena ang kanyang anak at inalaf. Kinabukasan, mukhang imalis si Ana nang hindi nakpalam kay Rafael. Nang makising si Rafael at hindi niya nakita ang kanyang ate, umiyak siya. Inalaf siya ni Aling Elena, anak, may emergency sa trabaho kaya mukhang imalis ang ate mo. Hiwag ka nang umiyak, kapag natapos na ang trabaho niya, babalik din siya, hiwag kang malungkot. Pero hindi pa kami ganong nakakapaglaro ni ate, nanha ko pa siyang magpapalipat kaming sarang hula pero hindi pa natutupad. Bikas makalawa, makikipaglaro siya sa iyo, magpakabait ko at hiwag ka nang umiyak para mahalin ka ni ate. Sige po, hindi na ako iyak. Imalis si Ana na pinong-pino ang kalangitan. Ayaw na niyang makita si Richo, sana manatili na lang ang nakaraan na nakalibing, walang makakatiklas. Sa kabilang banda, simula nang bumalik si Richo mula sa tsafe, hindi siya nakatilok ng maayos. Gusto niyang makita si Ana ilit para mag-isip. Maka siyang nakbenta sa bahay para hanapin si Ana at nalaman niyang bumalik na si Ana sa Manila. Lalong nadagdagan ang kanyang hinala. Tinitigan niyang mabiti si Rafael, habang tinitignan, lalo siyang nakikita ang kanyang sarili. Nakipagkaibigan siya, bimiling makapagkain kay Rafael at palihim na kimihan biok ang bata para makpad na. Kailangan niyang malaman ang katotohanan para mapanatag siyang ikasal sa anak ng presidenteng kumpanya na hiyatene, dumating na ang resulta nga at nakilat si Richo. Si Rafael ay anak niya. Kaya pala nakbenta si Ana, hindi niya ipinalaklak ang bata at piniling alahan, ginawa niyang kapatid ang anak para hindi mapahiyaya. Hindi niya inosan iyon. Kung malalaman ng iba, siguradong makakilo ang biyaheng dalawa. Kailangan niyang mahanap ng paraan para malitas ang problemang ito. Dahil sa kanyang kakoneksyon, nalaman ni Richo ang tira ni Ana. Nakbenta siya sa apartment ni Ana para mag-isip. Nang makita ni Ana si Richo sa kanyang bahay, hindi siya mapakali. Bakit siya naririto? Wala na kaming dapat pag-isapan. Pagkatapos ng pagtatakbo sa tsafe, sinabi ko sa sarili ko na hindi ko na siya kailanman makikita. Anong ginagawa mo rito? Gusto kitang kausapin tungkol sa ilang bahay. Bakit kapag nakikita mo ako, hindi ka mapakali? Gusto mo ba akong takasan? Hindi, wala yun. Ana, magtapat na tayo.
Anong itatapat? Wala tayong dapat pag-isapan. Si Rafael ang anak ko, hindi ba? Nang marinig iyon ni Ana, nakilat siya at nawalan malay. Binihat siya ni Rico at ahat na timawakang taxi para dalan siya sa ospital. Nang makising si Ana, nakita niya si Rico sa tabi niya nakatitak sa kanaya. Gusto niyang timakas ngunit hinawakan ni Rico ang kanayang kamay. Saan ka pupunta? Ako. Bakit mo itinago sa akin si Rafael? Kailangan mong sabihin sa akin para malitas natin. Sa tingin mo ba may karapatan kang sabihin iyon? Noong sinabi ko sa iyo na buntis ako, anong ginawa mo? Natakot ka. Timakas ka at iniwan mo akong makisa na hirap. Tapos ngayon babalik ka para tanungin ako. Noong kapanahon iyon, wala ka mang niwang. Natatakot din ako noon. Napakaikbit ng aking ina kung malaman niya iyon papalain niya ako nang gusto kaya ako imalis. Bakit hindi mo ipinalaklak? Bakit mo inalakan? Para mas maging komplikado ang lahat. Pak. Sinampal ni Ana si Rico. Sinabi niya nang may pahamak, tal ka ba? Nakakadiri ka. Sige, dahil nandito na rin lang ako, sasabihin ko na rin. Malapit na akong ikasal sa anak ng presidenteng kumpanaya. Ayokong may manggulo. Maka na ang gusto mo para manahimik. Hindi ko kailangan ang pera mo. Simula pa lang itinago ko na ang bahay na ayon bakit mo pa inangkat. Masado ka sang kamukha si Rafael sa. Akin noong bata ako. Nachtaka ako kaya nalaman ko ang lahat. Siguradong hindi tayo makakaroon anumang kaugnayan pati na rin si Rafael. Hindi ko kailanman sasabihin sa kahit kanino ang tungkol dito, dahil hindi ka karapat dapat maging ama ni Rafael. Bukod pa rito, gusto ko ring mamihay ng payapa, gusto kong mag-asawa, magkanak at magkaroon malinis na nakaraan. Kung sinabi mo yan, sana tiparin mo ang iyong pangako. Sige. Ang sinabi ko, gagawin ko. Ikaw bimalik ka na sa sibisitay at mamihay ng sarili mo at hiwag ka ng bimalik. Tapisin ang natin ang lahat ito. Imalis si Rico, imiyak si Ana, labis siyang nasaktan. Talakang napakasama ang kapalaran niya. Magpapakasal si Rico sa iba at magkakaroon ng sariling pamilya. Ngayon kailangan na rin niyang mahanap ng mapapanghasawa at mamihay ng kanayang sarili. Ang sekretong ito ay siguradong dadalhin nilang dalawa hanggang sa kanilang kamatayan. Pakot na iniwi si Ana at himinging ilang araw na bakasan para magpahinga at pag-isipang mabiti ang lahat. Nalaman ni Michiel na katrabaho ni Ana na hindi siya pimasok sa trabaho kaya nak-alala siya. Sa totoo lang, samhanach-tongton, palihim na nakmamahal si Michiel kay Ana. Palagi niyang pinapalahan at inalala siya, ang kanayang nararamdaman ay lumalaki habang lumilipas ang panahon. Gusto niyang maging girlfriend si Ana, alahan niya siya. Sobra na siyang nakantay, ngayon hindi na siya pwedeng makatibili, kailangan niyang maklakas loob na ligawan si Ana. Pimili si Michiel ng ligaw at gamot at paminta sa apartment ni Ana. Nakaiga si Ana sa kama nang marinig niya ang katok sa pinto. Bimangon siya para buksan ang pinto at nang makita niya si Michiel, nakilat siya. Michiel, hindi ka ba nagtatrabaho? Bakit ka nandito? Nalaman kong may sakit ka kaya himingi akong bakasan para bisitahin ka. Kimusta ka na? Pagod ka pa ba? Ayos lang ako, hindi mo na kailangang makabala. Nakalala ako sa iyo kaya ako nandito. Tandaan mong iminom gamot sa tamang oras, kimain kang ligaw para gumaling ka kaagad. Salamat. Wala ayon dapat ko ang gawin. Pagkatapos magsalita, dahan-dahan niyang hinawakan ang kanayang noo para sukatan ang kanayang temperatura. Naki, ang init mo. Parang maliba ang iyong sakit. Ayos lang ako, inom ako gamot at gagaling ako. Importante ang kalisahan, hiwag mo itong balewalain, gusto mo bang dalhin kita sa ospital? Hindi na kailangan. Nang matapos siyang magsalita, naramdaman niya na nahilo siya at bimaksak siya.
Agat siyang biniat ni Michiel at dinala sa kama. Pinag-alakan niya si Anna. Kimia sa Michiel basang talo at inilakay sa kanayang nua at paminta sa kisina para magtemplang gamot, hintayin niyang makising si Anna para painiman siya. Bimaba ang kanayang lagnat, nakising si Anna at nakita sa Michiel na nakaupo sa tabi niya, natutulog. Alam niya ang nararamdaman ni Michiel para sa kanaya, nahinadoti palaki niyang sinisubikang takasan. Ngayong sandali ang puso niya ay biglang kimirot. Sa dahil sa takong panahon nakakaramdam na rin siya kay Michiel. Nakising sa Michiel mula sa kaniyang paktilog nang makita niyang gising si Anna, masaya siya. Ngimiti sa Michiel kay Anna. Kumusta ang pakiramdam mo? Sobra akong nakalala nang mawalan kang malay. Ayos na po ako. Nakpapahirap lang po ako sa inayo. Kisa ko pong ginagawa yun kaya hiwag kang masyadong makisip. Anong gusto mong kainin ngayong gabi? Magpipinta akong palengke para maglito para sa iyo. Wala akong gustong kainin. Hindi pwede ang. Kailangan mong kimain para limakas ka, hindi mo pwedeng pabayaan ang iyong sarili. Michiel, napakabiti mo sa akin. Gusto kita kaya handa akong gawin ang lahat. Hintayin ko ang araw na sakyan mo ang aking pagmamahal. Tinitahan siya ni Michiel, hinawakan niya ang kanang kamay at sinabi, sa loob ng 3 taon, palihim kitang minamahal, ngunit hindi na ako pwedeng manahimik. Anna, pwede ba kitang maging girlfriend? Siguradong liligaya ka sa akin. San ngayon po bagan mo po akong oras para makisip kung riyada na po ako sasabihin ko sa inayo. Ihintayin kita. Pagkatapos ng araw na iyon mas naging malapit si Michiel at Anna. Sinimilan ni Anna na sabihin ang kanayang kasalubin at damdamin. Pakiramdam niya ay masarap sa pakiramdam na mayroon siyang kasama para ibahagi. Ngayon, habang naklalakad sila, naktapat ilit si Michiel kay Anna. Binigyan niya siyang singsing at isang bakit ng kapelang rusas. Anna, ang tagal na nating makakilala, sana hindi mo na ako tanggihan. Pakot na akong mahintay. Kung papayag kan ngayon makiking tayo, kung hindi naman, hiling akong transfer para makalimitan kita. Nataranta si Anna nakatibili. Sinasabi nila na piliin mo ang taong nakmamahal sa iyo, hindi ang taong mahal mo. Sa hiron ngayon bibigyan niya sa Michiel ng pagkakataon. Pumapayag na po ako. Ang saya ko. Sa wakas nakamit ko na rin ang gusto ko. Niyakap siya ng mahigpit ni Michiel. Nang gabing aun nakaranas silang dalawang isang magandang gabi. Nakita na ni Michiel ang babaeng mahal niya pagkatapos ng ilang pagtatangka. Ang kanilang relasyon ay patuloy na iminlat. Gusto pa ni Michiel na ipakilala siya sa kanayang kamahalang at pag-isapan ang kasal. Naniniwala rin si Anna kay Michiel at sinabi sa kanayang ina ang tungkol sa kanilang relasyon. Masaya si Aling Elena na mayroon ng boyfriend ang kanayang anak at pinag-isapan na rin ang kasal. Ang handa-handang balita. Ang tagal ko na itong inantay. Takasan ang boyfriend mo. Taga Manila po siya. Kung makasawa po ako ng malayo, malilungkot po ba kayo? Malilungkot naman ako pero basta masaya ka, ayos na ako. Nay, sa malapit po ipapakilala ko po siya sa inayo. Sige, kumusta na si Rafael? Masinirin pa rin ba? Opo, masinirin naman siya, palagi lang kayong binabanggit. Kapag imiwi po ako, bibilan ko po siyang regalo. Opo, hiwag kang mag-alala. Pagkalipas ng ilang araw, si Mama si Michiel kay Anna para makipagkita sa kanayang pamilya. Pagdating nila, sinalubong agad silang makamahalang ni Anna. Nang marinig niya ang trabaho at pamilya ni Michiel na siya ang mag-asawang Aling Elena. Kung mapapanghasawa siya ni Michiel, siguradong magiging masaya at malahan si Anna. Nanatili si Michiel hanggang gabi pagkatapos ay bumalik siya sa Manila para magtrabaho, naiwan si Anna. Imalis na si Michiel, tinignan ni Aling Elena si Anna at ngumiti. Apreb na apreb ako sa manigang na to, magpakasal na kayo kahat. Nasiyaan din po ako sa reaksyon ninayo.
Magpaplano kaming kasal kapag pinakilala niya ako sa kanayang pamilya. Handa hinihintay ko na ang araw na makakan ako sa kasal. Masayang nakisap ang dalawa, hindi nila napansin ang iba't ibang pakikali ni Rafael. Hindi masaya si Rafael nang makdala si anang boyfriend, tinitahan ni Rafael sa Michiel sa buong pakkan. Pakiramdam niya ay hindi siya mabiti. Sinabihan niya ang kanayang ate na pakilan siya. Ate, pakiramdam ko hindi mabiti ang boyfriend mo. Iwag mo na po siyang mahalan. Naisip ka lang masama na pakabiti ni Michiel sa iyo. Siguradong pinili ko ang tamang tao. Pero po, ayaw kong mahalin mo siya, baka mahirap ko. Alam kong mahal mo ako, ayaw mo akong mag-asawa, pero lahat naman ay dapat magtayong pamilya. Mahang masaya ko at iwag mo na siyang kamihan. Ayoko. Pagkatapos niyang magsalita, imiyak si Rafael. Tinangnan ni Ana si Rafael. Nagang maayos ang pagpapakilala sa pamilya ni Michiel. Nagplano sina Michiel at Ana ang kasal at inimbitahan ang lahat. Sa araw ng kasal, nagtago si Rafael sa silid, hindi limabas, wala siyang nagawa at hindi nila siya mapalabas, tuloy ang kasal, hindi nagpakita si Rafael. Nang kimakyo ang litrato ang pamilya, tumakbo si Ana para pakisapan si Rafael ang hinit ayaw niyang magpalitrato. Dahil hindi na magtatagal, hindi na rin niya pinansin. Kininan ang pamilayan hinit may isang kulang. Sa loob ng silid, patuloy na imiyak si Rafael, milan ngayon wala na siyang prioridad sa bihay ni Ana. Nagpakasal si Ana, minahal siya ang lahat. Akala niya siya ang pinakamaswerte at pinakamasayang tao sa mundo, nahinit ang lahat ng makakandang bahay na yun ay para lamang takpan ang makapagkabilog sa loob. Ang pamilya ni Michiel ay may tradisyong pagbebentang kaway sa makakasali, malaki rin ang kanilang kinikita kaya hindi na kailangan pang magtrabaho. Pagkatapos magpakasal, nakinig si Ana kay Michiel, iniwan niya ang kanayang trabaho para mag-alagaan ng pamilya. Sa simila, masaya si Ana dahil mayroon siyang pera at nagpapahinga. Kung alam ko lang na ganito kasaya mag-asawa, sana mas moha po akong nagpakasal, pag-isip ni Ana. Ngayon dati nakising siya at kimain amasal pagkatapos ay nagpahinga. Biglang may malaking ingay sa labas. Dahil sa kanayang pagtatoka, limabas si Ana para tingnan. Pagkalabas niya, nataman siya ang itlog. Nahilat si Ana, hindi niya alam ang nangyayari. Simakap ang isang lalaki, ibalik niyo ang pera dito. Akala niyo makakalisod kayo sa panlulukong iba. Walang peso. Kung hindi kayo magbabayad, hindi namin kayo tatantanan. May nahanap na kakilihan sa kanayang harapan, binoto siyang ilang itlog, hindi mapakali si Ana sa kanayang pagmimako. Tumakbo siya sa loob, isinara ang pinto at tinawagan ang kanayang asawa para ipalam ang sitwasyon. Maraming tao sa labas ng bahay. Nakakatakot ang kanilang hamaka, binoto pa nila akong itlog. Tatawagan ko na lang ang hamakilang ko. Iwag ka na minang lalabas, baka saktan ka pa nila. Sige po. Pagkatapos niyang timawag, naligo si Ana para malinis ang amoying itlog. Ito ang inang pagkakataon na nakita niya ang ganitong eksena. Sino ang hatong yun? Bakit ganon ang kanilang pakikali? May iba siyang nararamdaman. Imalis ang hamakilang kanayang asawa sa sibitsitay, naiwan siyang mag-isa. May ingay pa rin sa labas. Natatakot na nakaupo si Ana sa isang sulok at hinihintay ang kanayang asawa. Naghintay siya ng matagal ngunit hindi bumabalik ang kanayang asawa, palagi siyang imiwi sa tamang oras. Bakit? Kaya siya nagtagal, pag-isip ni Ana. Kiniha ni Ana ang kanayang cellphone at tinawagan si Michiel, ngunit hindi siya sumasagot. Nababalisa si Ana, timawag siyang ilang beses, pagkatapos ng 30 minuto, sumagot siya. Bakit hindi ka sumasagot sa mga tawag ko? Ana, wala na tayong pera. Anong sinasabi mo? Hindi kita maintindihan. Bankrupt na ang kampanayan ng hamakilang ko, tumatakas sila sa mga imitang sa kanila, makikiwa ang bahay natin. Ano? Bakit ganito bigla?
Nason kana. Imivikaritu. Seninot ko ang sinabing mamahalang ko limipat ako sa Maynila. Himanap ka na lang paraan. Boleh ka ba? Bakit ka timatakas? Paano na ako? Iniwan mo ako. Ayaw akong isama ang mamahalang ko. Kailangang may maiwan sa bahay para mahtis ka na lang. Sana makayanan mo ako Hon. Bakit mo kinakawa ito sa akin? Kailangan mo akong iwanan. Nakpakasal lang naman tayo kaya hiwag kang makalala. Saka sasabihin ko na rin sa iyo ang totoo. Anong katotohanan? May tinataho ka ba sa akin? Nag-aral ako sa Sibishitay. Sa loob ng ilang taon nakipagrelasyon ako sa maraming tao. May 2 na buntis. Binigyan sila ang mamahalang kong para manhanak at alahan. Pagkatapos kong mag-aral sa Sibishitay, bumalik ako sa Manila para magtrabaho. Biwan akong pumipinta roon para bisitahin ang aking mga anak at bigyan pera ang mga babaeng yaon. Ano? Bakit mo itinataho sa akin ang ganitong bahay? May anak ka na, nagsinungaling ka pa rin. Hindi pa naman ako ikinasal kaya hindi pa rin ako kasal. Kaya bakit hindi mo na lang pakasalan ang mga babaeng yaon? Bakit mo pa ako niligawan at pinakasalan? Hindi nakapag-aral ang mga babaeng yaon at hindi sila maganda kaya hindi sila gustong aking mamahalang. Dati silang halabas na relasyon. Gustong mamahalang ko na hanapin ko ang babaeng karapat dapat maging asawa, maganda at nakapag-aral. Tamang-tama dahil nagtatrabaho ka kaya sinabi kong magpakasal. Diyos ko. Anong nangyayari? Ilan pa bang sekreto ang itinataho mo sa akin? Akala ko pa naman nakita ko na ang trilufa ko. Ang tanga ko. Pero tapos na ang lahat. Bangkaruta na ang kampanaya, makikiwa ang bahay, wala na rin akong babalikan kaya dito na lang ako titira sa mamahalang ko at sa mga anak ko. Ikaw. Asawa kita kaya son ako pipinta, dapat si mama ko. Wala pa tayong legal na commitment kaya hindi kita kailangan pamilya ko. Papakasalan akong isa sa mga baba ko roon para makapagsimilan bahong pamilya. Hon. Bakit ka nakikinig sa nanay mo? Nanay mo ang nakpalaki sa iyo kaya kailangan mo siyang sundan. Makiwalay na lang tayo. Bahala ka na sa biyahe mo, hiwag mong pansinin ang mga imitang, hindi ka nila papatayin. Bakit kailangan kong paktisan ang kasalanan pamilya mo? Wala kayong piso. Hindi mo kailangan magtrabaho dahil sa akin, nagpapahinga ka lang, magpasalamat ka. Pero ang mamahalang ko ang ginagastos mo araw-araw, ngayon kailangan mo nang magbayad sa pamilya ko. Ang tanga mo. Bakit ako naniwala at nagmahal sa taong katilat mo? Bilang ayta ako. Ngayon ka lang nagsisisi. Maganda ka pa naman, himanap ka na lang iba na mamahalin ka. Nakakaya mo pang sabihin wala ka bang kahit katiting na pagmamahal sa akin? Hindi mo pwedeng gawing pera ang pagmamahal. Iwag mo na akong subikang kontakin, itatapon ko na rin ang number na ito. Itiring na lang natin na nakita tayo pero hindi tayo itinadhana. Hon. Bakit ka nagiging masama sa akin? Pinakasalan mo ako tapos iniwan mo ako sa mga itang pamilya mo. Napakasama mo at ang pamilya mo. Hiwag ka nang magsalita tapos na ang lahat polam. Pinatay agad ang telepono. Parang tinakanan si Anang langit, halit na halit siya at sinibikan niyang tumawag pero ang natanggap niya lang ay ang mensaheng te subscriber channel periachet. Please trayahan later. Sa loob ng isang araw napakaraming nangyari. Bakit kailangan niyang maranasan ang ganitong pakiramdam pag-isa? Ano ang pagkakamali niya? Sa wakas naklakas loob siyang imibig na hinat nasaktan siya. Ano ba ang sabi? Kaya ba naman dati pa lang nagsisinungaling na sumahil sa kanya? Noong magkasintahan pa sila at mag-asawa, pumipinta siya sa Sibishitay. Akala niya abala siya sa trabaho kaya hindi siya pwedeng makasama, hindi niya alam na binibisita niya ang kanyang mga anak at mga baba.
Diusku bilang aku at nakpaluku. Paano na ang kakawanian ngayon? Maim gataw sa labas na sumisikaf. Bimaksak sa soeg si Ana. Nabalotan dilim ang buong bahay. Nakisang si Ana pakot na pakot ang kanayang katawan. Sinibikan niya ang maklakat sa kanayang kwarto para ayusin ang gamit niya. Tinitahan niya ang kwarto na pinaksaman nilang dalawa. Basag ang litrato nila pagkatapos ay imiyak. Ang lahat ng mahandang bahay ay ilisan lamang. Iniwan siya ang kanayang asawa, walang matitiran, walang trabaho, iyon ang sakit. Pagkatapos niyang ayusin ang gamit niya, napakot si Ana kaya nakpahinga siya bago imalis. Nakisang siya na imaha na nakarinig siyang enghay. Similip siya at nakita niyang may nakliliklokong kakamit. Natakot siya. Kailangan niyang imalis. Kinuha niya ang kanayang gamit at bumaba. Nang bumaba siya, pinatawag siya para hanapin ang kanayang bag para tingnan kung may maalahang bahay. Sinibikan niyang limaban hinit wala siyang nakawa. Kinuha ang cellphone niya, computer at iba pang maalahang bahay. Iniwan siyang walang-wala, imalis siya sa bahay. Pagdating niya, nakita niya ang hatong nakboto sa kanayang itlog. Binato siyang pakkain, sinabihan siyang masasakit na salita. Tumakbo siya nang tumakbo hanggang sa hindi na kayang kanayang hapo. Sa kanayang hitsira para na siyang palaboy, madingis at marimi. Hindi niya kayang tignan ang kanayang sarili sa salamin. Imanap siyang isang pampublikong banay para maligo. Kinuha siyang damit mula sa basiran, pagkatapos maligo at mahbihis, naklakas loob siyang himinging cellphone sa dimadon para makpatawag sa kanayang pamilya. Sa pagkakataong ito, ang kanayang pamilya ang kanayang masasandalan. Pagkatapos sabihin ni Aling Elena sa kanayang anak, dali-dali nilang hinanap si Ana at dinala siya pauwi. Imilang malakas nakayako si Ana sa bus stop, hinihintay ang kanayang hamahalang. Mahilo ang Manila, naklalakat ang hataw, mainhay ang hasasakan. Naramdaman ni Ana ang pag-isa, hirap siyang himinga. Hindi niya nahastihan ang Manila. Gusto niyang imalis at bumalik sa payapang bahay. Sa malayo, may nakita siyang pamilyar na pahira. Timakbo siyang papalapit sa kanayang pamilya. Tay! Nay! Anak, bakit namimitla ka? Gusto ko pong imiwi. Kapag ayos na ang lahat, sasabihin ko sa inayo. Sige, imiwi na tayo. Inalalayan ni Aling Elena ang kanayang anak, dali-daling bimili ang kanayang asawang tibak. Napakasarap magkaroon ng pamilya. Imiyak siya at himahulhol, salamat po sa inayo dahil mahal niyo ako, kahit anong mangyari, hindi niyo ako iwan. Ang tanga mo talahang anak, pamilya tayo. Dapat magtilinghan tayo. Sa labas, kahit hano ka kahirap, ibig ko at mapapanatag ko. Opo. Simakay silang tatlo. Hinawakan ni Ana ang kamay kanayang ina. Pagdating gabi, nakaiwi na rin silang tatlo. Nilinis na ni Rafael ang kwarto ni Ana para makapagpahinga na siya. Naligo si Ana at nakpahinga. Naklito ang kanayang ina para sa kanilang pamilya. Sa labas, biglang tumakbo si Rafael na may dalang pagkain. Ate, binalan po ako ni tayong maraming pagkain. Salamat Rafael, ang saya-saya ko. Ate, babalik ka ba dito? Sasamahan kita, okay lang ba? Siyempre naman. Ang saya ko at mayroon akong kapatid. Iniwi si Ana at bumalik ilit ang sigla. Nakangiti ang kanayang hamahalang. Masayang kimain ang lahat. Dahil gabi na, natilok na si Rafael. Sinabi ni Ana ang lahat. Imiyak si Aling Elena. Diyos ko. Maraming pahirap at kahirapan kang naranasan. Ana, hiwag ka nang magtrabaho doon. Si Mama ka na lang sa amin. Nay. Nay, nakbago ang isip ko. Baka hindi na po ako babalik sa Manila, masyadong mahilo doon. Alam mo ba ang tungkol kay Mahil? Wala man lang siyang binigay sa iyo. Hindi nay, noong magpakasal kami kinuha niya lahat ng pera namin. Binibigyan niya lang akong pera biwan-biwan.
Nakamalika. Bakit kailangan mong magpahinga at imasa sa ibang tao? Hindi ko alam na mangyayari ito. Noong bumalik ako mayaman sila, mababait, sinabi nilang hindi ko kailangang magtrabaho. Iwag na nating pag-isapan. Magpahinga kami na pagkatapos ay magtrabaho ka na. Salamat sa inyo. Niyakap ni Aling Elena ang kanyang anak, naalala, naniniwala ako na magiging masaya ka. Samha sa minut na araw, humihol si Anang oras para sa kanyang pamilya at kay Rafael. Samha nagdangtan, abala si Ana sa trabaho, hindi niya nakikita ang kanyang pamilya. Timanda na ang kanyang kamahilang 13-14 na si Rafael. Masyadong mabilis ang panahon nang tekna niya ang nakaraan, mayroon na siyang pagkakataong magtrabaho at mamihay. Ngayon nagtatrabaho siya. Ngayon nakatanggap siya ang tawag mula sa hindi pamilyar na numero. Timawag siya saglit at sumagot. Hallo, Ana. Ako po, sino sila? Ako ang asawa ni Richo. Mamamatay na siya sa ospital. Pupuntahan mo ba siya? Ano? Alam kong nakilat ko, gusto kitang makusap ni Richo bago siya mamatay. Si Richo ay may kanser, mahina siya, mabibilang na lang ang kanyang oras. Sana patawarin mo na siya. Nakilat si Ana. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Ate, nakikinig ka pa ba? Nasa so ka sa giro. Ipadala ko na lang ang address. Kung pwede sana makita-kita ruin. Tuwit pinatay na niya ang telepono. Hindi makawa ni Ana ang kanyang trabaho. Araw-araw kailangan niyang pimili mag-isip. Nang habang aun imiwi si Ana na malungkot. Alam ang kanyang ina na may mali. Ana, anong nangyayari sa'yo? Parang iba kan ngayon. Nay, may cancer si Rafael. Ano? Tinawagan ko ang asawa niya para puntahan ninaw siya. At nakakalihan po ako, hindi ko alam kung anong desisyon ang dapat kong gawin. Kung pupuntahan ko siya, kailangan kong sabihin sa Rafael ang totoo. Tinago ko ang lahat sa loob maraming taon. Maaring makalit si Rafael. May araw rin para ilantat ang lahat. Nakalala ka sa sinasabing iba. Iwag mo na silang intindihin. Nagkaroon na akong sagot. Naniniwala akong magiging matapang ako para harapin ang lahat. Naniniwala rin akong maintindihan ako ni Rafael. Hayaan mo minang mag-isip. Poprotektahan kita. Salamat, Nay. Hindi nakatilok si Ana. Sumahil ang inang boyfriend ni Ana, masaya siya kaya nilon niya ang lahat. Tinola niya ang kanyang pagkabarin. Pagkatapos nun, nakbago ang katawan niya, nawala ang rehla niya, naramdaman niyang bumabagsak ang kanyang lagnat. Hindi niya kayang protektahan sumahil kaya nakdesisyon ang kanyang kamahilang. Tignan si Rafael at malalaman mo na masaya siya. May masama na nangyari at may kailangan ko nang malaman. Naramdaman ni Ana na matapang na siya. Sa imaha, ginising siya ni Ana, may sinabi. Rafael, pipenta tayo ng Manila. Talaga? Pipenta po ba tayo? Pipenta tayo sa Manila, hindi ako papasok sa trabaho. Matagal na po tayong hindi nakakapenta doon. Rafael. Sa Milan noon may tinataho kami sa iyo. Ano po ang? Rafael, kailangan nating maging honest sa isa't isa. Hindi ko alam kung ano. Rafael. Naki, parang hindi ko kaya, Nay. Rafael, inamin kong nakatahuhan. Inihintay ni Ana. Laking may sinasabi si Lola. Rafael. Naki, naalala lang si Ana, magpaliwanag ko. Ate, may tinataho pala kami sa iyo. Nang 16 anyos ako, ipinagbibintis kita. Ano? Hindi to pwede pa po ba magpaliwanag? Hindi ako madaya, Rafael, sana intindihin mo. Nagawa namin para sa'yo. At tinaho niyo hen. Ang sama niyo, nakpakita na kayo. Gusto ko nga magtanong at maniwala sa sinasabi niyo sa akin. Nagkamali ako. Rafael.
Sorai. Hai aan mo. King hende mo alam ang sasabihin o gagawin o kailang. Rafal, aku na. Rafal, nakamali aku. Mau kita. Aku po itu at kailangan mo aku. Rafal. Hindi ko dapat itago sa iyo. Sana mapatawad mo ako. Bakit hindi mo pa kinakusap ang atin natin? Hindi ka na naman moes kung makakalit ka ng husto. Husto ka naman. Rafal. Timahal. Bakit kailangan niya pang itaguhin? Alam kong dapat ganito ang nagmamahal na ina. Hinihingi na ako ng tulong, Rafal. Mau kita. Wag kang mag-alala, anak, nagmamahal ako. Hindi ko na maintindihan. Tinatago ni Ana ang pagmamahal niya na nagdadala ng sobrang problema. Tahanan. Rafal, mau kita. Gusto mo nang magkasama tayo? Hindi dahil mali na ikilong ang pamilya ko sa problema ko ang haba na natin. Salva na ako. Para bang ayoko na. Para bang hindi ko na gusto ang mahal na mahal ko. Parang ayoko nang harapin ang problema. Kung gusto mo, wag na tayo magpanggap, sige na. Sige na. Ayoko. Kasi ganito na ako. Rafal. Ayokong itago ng ganito ang problema natin. Gusto kong malaman na hindi nakakahilo. Makiwalay na lang tayo. Hindi kwidabahin. Sobra nang nakakahilo ang peso ko. Kailangan ko ang pamilya ko. Sobra nang nakakahilo ang ginagawa mo. Anong dapat kong gawin? Rafal, sana magkasama pa rin tayo ng matagal na panahon. Sana malisitan natin ito. Iwag na tayo gumawa ng pangako na hindi natin kayang tuparin. Wag na lang kayong magtaka kung hindi ko kayo masyadong nakikita ha. Baka kailangan mong mas makita kung sinong si nanay. Ihintayin kita. Hindi kita kayang palitan kung alis ka, palakang kanan na lang. Kung kaya kong talanghan. Kanan ba talaga? Kung kanan, tapos na tayo. Sa tingin mo kanan kadali sa akin. Limipas ang nakakatakot hiyekpisian at ayakap kay Rafal ate, hindi dapat ako nakikipag-isap sa'yo tulad nito. Ayoko na siyang makita. Hindi ko na siya kayang mahalan. Mau kita, Rafal. Gusto kong magkasama ng mas mahaba. Kailangan ko ang buong tulong mo at si Ana. Ivinang imiyak sa bahay. Itinago ako, Rafal. Mama, ano? Halika't sinabi ko sa anak na si Rafal. Natatakot ako. Ano ang kailangan mong gawin? Dapat hindi tayo kailanman alis dito. Sana hindi ko sila pinipagilan. Okay. Hindi ka mawawala kay Rafal, Higby. Hindi ko alam ang gagawin. Alam ko. Ang totoo, mahirap, alam kong kailangan nating bimisita sa tatay.